Ik gepraat masalah kapag hindi ka may paras diyo. Saan ang prat? Kasi bang ka mati. Yung prat nga na yung mati. Ikatawon ka. Pati yung kabot kapag sika na kumanit ka na kat. Sika na fili sa biya lavat. Sika na kung fuli di bitin na kumikati. Ila ka sawan dito na mati. Awan sa ika sa yes. Kimilikanat sa mga bakit. Alat ko kung kafat. Isu makat. Sa vita naman ang kafat. Tas nikin yun at ano yos. Kung prat titik mo na yos. Azon na ta, pag mafatat, makikatatat, sa kanong punin na, sa kanong maknat, sa kanong sinta. Dadadat, sa kanong kuminig makanodrong, sa kanong sinanik naibo, ikita ko manibito siya, dumana yan bakit, kasi tolik mo na dalit, at sa kuyo, TikTok, ikong bakit, riya zayi, pat ko YouTube, kasi ikong